Guys, good morning everyone and welcome back for my YouTube channel. Sa araw nito is gini-invite ako sa birthday. Birthday sa ko ang amigo, kaya na ako karon dire. Guys, na ako dire ha. Hi, happy birthday. Thanks. Siya ang birthday ha. Sige nga niya. Dain, happy birthday Dain. Follow TikTok. Follow him on TikTok. Like and subscribe. So ayan yung mga handa niya ha, may litson. Saka bunggahan to ha, charet. Oh. Invite ko nila. Kaya sila Estel to, naligo na sila oh. Oh. Wala lagi si Gary day car. This is one he. Guys, mga mi chibugan time. Ako na miswa sa ning beer, rami model ng beer. Ana na. Kay lambay si Lili, tapos kay Ano? Muna nilapit? Ha? Nambay? Intin nila. Sampu anak ka. Dali padungaw. Sirgan, mga yan. Ito ka matukan ka? Saan? Ay, bakit siya? Depan. Ulit ang makuha na ko sa singer. Sirgan, mga akong ka Sirgan. Sa TikTok ka na. Gani sih. Kada kaon income.
Nangasay ako ha. Sa pre-primo ba walay dagway daw. Walay uwang? Okay, what's may taon? Ni una ra kog uli kay wa pa man human ang iyong birthday, so nananghid ko ni Day Estel og ni Sunny og ni Kimpoy, pero kung niingon mo to siya nga balik lang diri, mobalik ko dayon. Thank you kay Ate Dayan, lumingkit duhay lungsod. Og ni Ma'am Isang, salamat kay sa inyong pag-invitar, Ma'am Kimpoy, Daryl Mama, Clady Steel, Ma'am Esang, Maria, Ma'am Isang, Mamak, duhay lungsod. So, salamat kayo sa inyo ha, Ma'am, sa pag-invitar. So, gusto kayo ang pagkaon na atanan, and then isa pa, ni Sally. Dahil salamat ni Dudong Diyos, ni Tito Aldrin. Hello, maing salamat. Diary Seal, ako ang maring di ay no. Mauto ka tong balay nga. Ako ang pamistaan. Pamistahan ba dayon? On the spot di ay nga. Nagkugos ko siyang anak. Nahimo kong ninang. So, thank you kaayo kay moto siya. Bibo kaayo dayon sa venue di ay ilaha ka Ate Megan. Daghan kayong salamat dayon. Ate Megan Soto, no, daghan kayong salamat. Ilaha kang John Ray Soto dayon. Sa pa. Kimpoy nila ni Tidayan, ni Karen lumingkit. Hello Dayang, salamat kayo sa inyong mga invitasyon. As my second family in Barangay Karumatan, at maraming salamat sa inyong lahat. Thank you and God bless.